Ang tanong kasi ng taong bayan, gaano ba tayo ka na doon sa setting, doon sa lokasyon na nakalagay po doon sa uh, pre-operation document po ninyo eh kabilang si uh, Pangulong Bombong Marcos at uh, isang artista po. Andan doon mismo at nagugamit ng ilegal na droga. Yung pong confidential informant po ang nag-provide at siya yung merong personal knowledge. Siya yung nandun eh. Kasama niya. Kasama siya mismo doon sa kung saan nandoon yung tinuturo niyang mga personalidad. Sa katunayan, nung makaharap ko itong tao na to, no, talagang nagpakita siya ng prueba. Nagpakita siya ng mga litrato. At yung litrato na yon iba't ibang araw o iba't ibang pagkakataon at iba't ibang lokasyon. Ipina-identify ko pa mismo sa kanya kasi doon sa litrato, merong humising talaga. Merong nag-aayos ng linya ng ano, no, nung white powdery substance. Ano? Kaya kahit kilala ko yung tao na nagdedepict doon sa picture na 'yon tinanong ko ito doon sa confidential informant kaya gusto ko siya para na sinusulat ko nung dinideklara niya mm, mm personally nakita po ninyo doon sa larawan at uh, opo uh -oh. sa larawan opo pero lilinawin ko po anong lilinawin ko po na itong ano no itong mga larawan na ito 'yung confidential informant po ang nagdala, nagpresent at galing po ito doon sa kanyang cellphone. Kasi 'yung computer printout at saka 'yung cellphone niya ipinakita niya sa akin, sir. Ito po 'yan sa cellphone. Ito po 'yan 'yung nandito sa sa printout. Ito po 'yan. Tapos ini-scroll po niya. Kaya ako naman talaga nakita ko naman 'yung na na ano no na mukhang credible at uh, talagang uh, mukhang kapaliwala kapali naman yung ano niya kaya nagkaroon ako ng motivation na talagang idokumento mm -hmm. at uh, ano no para magsagawa nga ng ano ng ng surveillance doon sa ano kaya yun yung mga documentation na ginawa ko sa panahong yon uh, sir Jonathan kilala niyo na po ba si uh, Bombom Marcos at uh, si Maricel Soriano? Opo, mga national figure yung mga yan ano. Una una si si binibining Maricel Soriano, eh, isang magaling na actress at yung isa naman ay eh, talagang galing sa ano no, sa pamilya. Kaya ko bakit pamilya na kilala no, kaya at ano no, eh, kaya kung mapapansin niyo nakalagay affluent ano, kumbaga sa no, itong itong mga nandoon sa pictures, eh, talaga makikita mo nasa sosyedad, na sa alta sociedad, talagang kilala sa lipunan na, na merong kakayahan sa buhay at ganoon din sa politika. Ito bang mga pictures na nakita po ninyo eh nasaan na po ito ngayon? Sino pong may hawak? Nandoon po sa folder, yung nga po, sa case folder, ano, nandun po yan sa Intelligence Investigation Service. Nagtataka ako dito talaga kay Director General Lasso. Kasi makikita mo naman sa hearing kung, kung yung mga dinala niyang mga tao ay eh, nagsasabi talaga ng totoo sa kanya o talagang pinagtatakpan niya yung katotohanan na talagang ito ay nag-exist. Kasi nagkaroon kami ng pag-uusap Nung ako nang dati kong boss, bago itong hearing na ito, nung lumabas yang ano na yan, nung lumabas yang issue na ito tungkol doon sa mga PDEA documents. As sabi ko nga eh kahapon eh, doon sa ano talagang sinabi ko doon sa boss ko eh, na siya na yung magsalita. Kaya ang tanong ko, ano sasabihin na ba natin? Sabi ko sa kanya. Hmm. Hindi po pwedeng kikilos ako na hindi na alam. Alam niya 'yan. Alam niya yan. Kaya nga ang sabi nga niya, i-deny na lang natin para hindi na magulo. Basta ako, i-deny ko yan. Sabihin ko lang, wala. Di ba? Madaling sabihin sa pakiramdam ko. Kaya nga sabi ko, ha? Sabi ko gano'n. I-deny natin. E, e ako nakapirma dyan. Kung wala kayong pirma, wala kang pirma, e, madaling sabihin, deny ko paano kung i-deny ko at lumabas yung confidential informant, dala-dala yung kopya niyang kanyang sinumpaang salaysay. At i-identify na eh, siya po nag-imbisig eh. O, paano kung may paglabas original copy ng pre-operation report at saka ng authority to operate? At ito, ang pag, pag ito, eh paano? Kung ipasubmit ito ni Senator Bato sa National Bureau of Investigation, para doon sa uh, uh, ano no question document examination iko compare yan doon sa pirma ko at saka doon sa mga pirma diyan paano pag pinagmatch yan at nag positive na parehong pirma pirma ni Morales yan di ko nag deny ako di papano ako perjury na naman ako hmm. <laughs> ba? Diba? ang hirap noon ang hirap kaya alam niyo, dumating ako sa point nung lumabas ito at yung pakikipag-usap ko doon sa aking mga kasamahan, ano? Partikular doon sa sa aking boss. Dumating ako sa point na mamili talaga ako. Aaminin ko sa inyo. Dumating sa point na na, na magdidinay ba ako o talagang sasabihin ko totoo. Kinausap ko yung aking may bahay. Nausap ko yung pamilya ko. Sabi ko sa kanila, ito yung sitwasyon. Sabi ko sa kanila, nagulat nga yung may bahay ko. Ha? Sabi niya, gano'n, Totoo po yung, ano, yung nababalita. Sabi ko, ito yan. Sabi ko, gano'n, Kasi kausap ko itong sila, ano, no? kilala naman ng ano ko yung sa kasama ko. Kausap ko yan sila, Pransa. Sabi ko, gano'n. sabi niya, i-deny ko na lang. Sabi niya, baka naman mapahama ka. Ano ba ang totoo? Eh, sabi ko, totoo yan. Kaya lang hindi natuloy. O ikaw, anong, anong mo? Hindi ka pa mapapahamak? Sabi niya. Sabi ko, mas mapapahamak ako pag magsinungaling ako. Sabi ko sa kanya, hindi, well, anong na lang? Sabi niya, ganun sa akin. Kaya, April 7, gumawa ako ng sulat para kay Director General Lasso. At yung ano, sinabi ko sa kanya na ako, ako yung anon niyan, ako yung gumawa niyan at ako yung nag-imbestiga diyan. Wala akong kinalaman doon sa pagkakapunta niyan kay Maharlika Kung meron Man. Ha? kung sakali man eh magsagawa kayo ng imbestigasyon, willing really and able ako na humarap sa inyo. 'Yun po ang sinabi ko.